No guys, uh, good day. So mag-tune up tayo ngayon ng uh, Kawasaki Rouser 200 din is natin, no So sound check natin muna guys ng under niya. So may kunting tunog yung balbula natin no? Sa walong taon na hindi siya nagalaw So ako yung first time na nito guys no? Okay so tanggalin na natin yung tangke Yan guys no cover pa lang ng tangke yung natanggal natin So ito tatanggalin natin Saka yung air cleaner Para hindi sa gabal doon sa cylinder head natanggal na natin yung tanki guys no so ito yung cylinder head nya sa loob so tatanggalin ko pa yung air cleaner at saka yung carb so last time nagpalit tayo ng carb bago yan kaso tatanggalin natin kasi bigla lang siya na mamatay so i-check ko yung loob nya baka marumi lang kasi bago, bago naman yan hindi ko lang ginalaw nung sinalpak ko siya sa loob no, nung kinabit ko siya hindi ko na siya binuksan. Pero ngayon, bubuksan ko siya ulit kasi ayun nga, uh, biglang namamatay yung motor. No? So, mahirap pag nasa traffic section tayo tapos bis na aarangkada ka, namamatay lang ng kusa. So, kaya tatanggalin natin yung carb. Okay. So, ito guys, no? tatanggalin na natin yung cylinder head cover natin. So, tatlong 10. Saka, so, okay, isang 12. Ingers no. Tatlong 10 na sakit. Tapos isang 12. So so masabit dito guys no. Yung bolt ng timing gear. <coughs> So yan guys, so kailangan ko uh, kunin natin yung <coughs> timing nito. Okay. Ito guys, no. Tanggalin natin to. Kasi dito natin makikita mamaya yung timing. So hindi pa nakatiming yan, okay. So guys, so, yung, sa iba, ito, itong timing gear, yan pwede rin ikutin ito so hanapin ko muna yung timing guys okay so yan guys nakuha na natin yung timing no okay so yan guys so ito yung pillar guides natin yan so ito yung intake ito yung exhaust So, medyo maluwag na nga guys, no? So, 8 years yung hindi. Uh, na na, no? na so itatapit natin yung guys no so ayan guys no uh, luluwagan mo na natin yung intake bulb natin so yung uh, measurement sa intake bulb natin or yung clearance niya is 0.03 no so yung intake natin guys uh, isang rocker arm lang pero dalawa yung uh, kamay niya no so kailangan uh, pag nag sukat na tayo ng pillar gauge at saka nagigpit kailangan pantay silang dalawa guys no so wag nyong hayaan na yung isa maluwag yung isa sakto yung sukat so kailangan pantay sila na 0.03 pantay yung intake valve natin. So, ayan guys. Uh, I-check nyo mabuti na kailangan hindi maluwag yung tapit yung bolts. So, kailangan uh, pag naghigpit din tayo, kailangan tamang-tama lang yung higpit natin. wag naman masyadong mahigpit. Kasi pag sobrang higpit, masisira yung trade no so and guys uh, na natin no inigpitan na natin yung intake valve natin kasi nakuha na natin yung sukat na 0.03 yung tapit clearance natin so kailangan sakto lang yung pihit nyo huwag nyo masyadong lakasan para hindi masira yung trade kasi pag nag lose trade yan guys laking problema yan okay lang sana kung yung uh, tapit lang yung masira E eh, paano kung yung trade mismo ng rocker arm natin so mahirap no kailangan wag mga loose thread kailangan tama tama lang yung lipit uh, ano nyo lang guys tansahin nyo lang na hindi masyadong sobra yung higpit nyo so then guys no uh, susukatin natin ulit no uh, 0.03 yung sukat ng intake valve natin pero depende rin sa inyo guys. Kung gusto nyo 0.05, pwede rin na maging intake nyo yan. Tapos, gawin yung exhaust is 0.08. No, adjust lang kayo. Mga 0.3 lang yung i-adjust nyo. 0.03. No, ah, kailangan mas malaki yung sukat ng exhaust. No, so yun guys, ah, susukatin na naman natin yung exhaust valve natin kasi yan nga sobrang luwag na. No? Ah uh, yan bubuksan na naman natin. No, tapos uh, adjustin natin. Kunin natin yung sukat. So yung magiging sukat ng exhaust valve natin guys ay 0.06. Yun yung magiging sukat ng exhaust valve natin. No. So kailangan uh, pantay din yung exhaust valve natin no yung dalawa kailangan pantay din kasi pag ano uh, maluwag yung isa yung isa masikip mahirap na baka mamaya mabali yung rocker arm natin so kailangan pantay yung ano pantay yung sukat ng clearance natin no 0.06 So, pwede nyo ring taasan guys, no? Yung exhaust valve natin. Pwede nyo ring gawing 0.08 depende sa inyo. So kailangan ah uh, 0.03 yung uh, difference nilang dalawa. No, so depende sa inyo guys no, kung mag-tune up kayo depende sa inyo. So yung sa akin ito lang yung ano ko ah uh, ginawa ko kasi nasanay kasi ako sa ibang motor ko na ganun uh, 0.03 at saka 0.06. So and guys, ah uh, hinihigpitan na natin, tinitingnan natin yung Uh, galaw ng ano natin ng rocker arm natin kung maluwag ba masyado or hindi or tama tama lang <laughs> o oh, ayan guys uh, tapos na yung ano uh, tapit clearance natin so subukan natin pandarin ngayon yung motor guys no tingnan natin uh, pakinggan natin yung ano yung tunog So yung tunog niya guys no may kaibahan doon sa unang tunog niya kanina nung pinandar natin siya. Yung hindi pa siya natapit clearance. Tapos yung carb pala nilinis ko na rin. So yun lang guys. Uh... At maraming salamat sa mga nanonood. Uh, sana uh, may natutunan na naman tayo. Maraming maraming salamat.